Maraming salamat, Corping, at ang iyong anak, at ang iyong mga riders na nandito from Santa Cruz pa, ay nandito para magkasayahan tayo. Hindi lang sa kasayahan, kundi magkameron tayo ng magandang pagkakaibigan, at ito ay simula na ng magandang ating simulain na ang motor trail at saka enduro at saka motocross ay mapaganda pa natin. At ito yung sa kauna-unang pagkakataon, ito maganda na binigyan ninyo ng panahon. Alam na ni Lord kung anong gagawin para sa atin, nagsakripisyo at napaligaya natin ang mga kabataan, ang kalalakihan, at alam ko excited din sila makakita ng ganitong motocross. So, bago ang lahat, bibigyan ko ang aming isa sa spiritual advisor ng Lagalag. Siya po isang pare na napakahilig sa motorsiklo. Father Lilia. Okay na. Halika, Father. Ano yung 5 rounds yan? Bilisan nyo, Toy! Pagkalakad sa Bilisan nyo! Toy! Toy na! Yes!
Sino to pare? Papa Chris. Si Papa Chris yan eh. Papa Chris, followed by... Okay.